other things nga kining mga butang na pangitabo sa Pilipinas, itis ko kapapigsa, pagkapahagit na to, alam mo gawas ko ito, tinuuray ka kaligdo o kabudan. Tinuuray ka kaligdo o kabudan, tiyali, nalubigan sa to kahadlo, sa to kanyir-ngir, nagipuyan, no? Sa to tapol, uguban na. So, giluwas na tali Jesus, diba? At-check out na sa hospital. So, di na naman yung mamang tampal. Right? So, hopeful kita sa year 2019. Salamat din kagayunan, and precisely, let us believe that we are one family, and as one family, ang ato feeling that we are committed to each other, as brothers and sisters, pag tinabangay kita. All the way, sama ka si Jesus, bukuyog na to, all